Blackberry guys. Oh, blackberry ng Nepal. Yan. And dito yung ano, plum. Plum. Kapal blackberry. Dito guys sa bibinta ng mga damit. Ayan. Yan guys. Papasok kami guys sa Delicious Momo Pasal. Yung anak ko at saka si Ili ay nandoon na sa loob. Bising ano ito guys, yung bising shop na to. Maraming kumakain dito guys. Marami o, tingnan nyo guys, ang bike, ang dami ngayon. Ayan o, nagpaparking sila. Kago yun. Yan yung Delicious Momo guys. Guys, chicken kote momo. Kote. Magbumukbang kami guys. Tatlo kami. Yan. So, parating na yung aming ibang momo guys. Yan. So, yan. Mukbang kami guys kasi hindi kami makapag-mukbang sa bahay. Kaya dito na kami magmomo. Yan guys, momo. Guys, si momo, chicken si momo. Steam si momo yan. Steam si momo. Ayan guys, mukbang kami guys. Ayan. Ayan, mukbang momo. At saan na, diba? Mukbang guys. What is this? Kuna mo lang. Guys, yung pit at saro ang daming masyado. Pwede din. Hindi na. Guys. Mukbang. Tirazay, ano? Well, at sarap. Iya, ako naman ako. Let's mukbang. Mana? Ang lalaki ng mumo guys. Mukbang.
बक्सी र चिकन फ्राइड राइस बक्सी र चिकन फ्राइड राइस udah bau. Yes. Mukbang ka. Mukbang ka. Guys, mukbang ano? Delicious mo mukbang. Kada bana gare? Bana sa. Asa bana? Ha? China होला? बटे आइले? भाई फैन खोलो ना थैंक यू Hindi ako makaubos na. Same. Yung fry na rin na. Sana wala ako na kasi. Mana go order?
Really? Ito yung pa rin. This is what it is. Second one, ma'am. Medyo malabo yun. Hindi mo na yun. Hindi mo na yun. Very content sa material. Last mo ba? Dito sa Hindi akin din sa ano yun. Kilay kan sa kikit sige. Dito. Mukbang dito. I win. Guys, I win. Tapos nito. ऐसे गाड़ी काउंटर नहीं आता गाड़ी काउंटर नहीं आता वो बिल है वो बिल है क्या करना है अभी ये लोग सब डायरेक्ट फंक्शन ये तो आर दिस मतलब कब आऊंगा ना Ano yung mas sponsor niya, automatic. Narangkang yung eh oh tiyo na kaya ta function kaya wala mo hindi ako Okay guys, tapos na ako. Okay na. Hi! Tapos na kami guys. Sila pa kumakain guys. Ayun, may si Momo pa guys. Natitira. See you later guys. Bye! Kain kami ng kain. Punta kami, pagkatapos namin dito guys, punta kami ng Batbatini. Magbibili kami ng mga gamit, yung mga ano sa bahay, lalagay sa bahay. Yung mga sabon ba? Okay, see you later guys. Bye.